Good day everyone, I am Trisha G. Lumawak and my discussion is about Central Asia and Siberia. Islamic State of East Turkestan. It is formerly part of Afghanistan and a Xinjiang region of China. China and some countries believe it is a terrorist movement. The Uyghurs deny that they are terrorists and cite the similarity of their cause to colonization of Tibet by China. In July 2009, protested by the Uyghurs and China drew world attention to their cause. So, Uyghurs, ni-deny sila nga terrorist sila kay sa Afghanistan manggod is nay nahitabo nga war. Then, nay mga kanang terrorist nga wala pa nasakpan kay nitago sila sa kanang mountain. Kuan man to kanang war si jangan heta sa Afghanistan nga which is ang leader is si Osama bin Laden. Then aguban is wala man nasakpan sa US military kay nanago man sila sa sa mountain sa Afghanistan bitaw. So motong ang mga taos dani is nito sila nga basing ag Uyghurs kay mga terrorist sila. So Uyghurs pod is ni-deny sila nga di daw sila mga terrorist. Then cite sila sa ilang similarity of their cause to colonization of Tibet by China. From 704 to 715 AD, Muslim Arabs overran Central Asia and captured an ancient city of Bukhara and Samarkand in Uzbekistan. Along the famous Silk Road, they converted the Central Asia to Sunni Island and left them an Islamic cultural heritage and way of life. So they gi-converted nila Central Asia to Sunni Island and ilang gilap to into Islamic culture, heritage, and way of life. Tamerlane. One of the famous historical characters of this region was known to the West as Tamerlane. He was lame but a fierce conqueror. So one of the famous historical characters sa ilang region is si Tamerlane. He was known locally as Timur the Great. So naila pud siya as Timur the Great. His empire was the Timur Empire, 1370 to 1506. Timur was descendant of the Mongol conquerors, but his people have become more Turkestan Persian in culture. He yearned to reassert their glorious past and conquer much of Western and Central Asia, starting from his capital of Samarkand in Uzbekistan. Subdued the neighboring tribes and also invaded Iran, Iraq, Syria, Turkey, Armenia, Georgia, the gates of Russia, Afghanistan, and India. So daghan day po ning invaded si Tamerlane nga mga lugar. So apil ag Iran, Iraq, Syria, Turkey, Armenia, Georgia, Russia, Afghanistan, and India. His empire extended from Mongolia in the east to the Volga River in the west. So extend ijang empire sugod gikan sa Mongolia in the east but to Volga River in the west. Tamerlane, one of the famous greatest conqueror, died in 1405 and was buried in Samarkand. His kingdom fell to the Tartar hordes in 1506. So si Tamerlane is one of the world's greatest conqueror nga namatay during 1405 and gilubong sa Samarkand. Ang ijang empire is napunta sa Tartar hordes in 1506. Timur became popular in the West because of his victory over the Ottoman Turks.
Today, he is a national hero in Uzbekistan, and his tomb in Samarkand is protected by the jade slab with the words, "Where I live today, mankind will tremble." Legend claims that in 1991, a Russian anthropologist examined Timur's grave and found another inscription whose "Open my tomb should unleash another invader more terrible than me." Within hours, the Nazis invaded the home of the anthropologist in Russia. So, um, si Timur is ni sikat po siya sa West tungod sa iyang victory over the Ottoman Turks. Then, today, he is a national hero in Uzbekistan, and ang iyang lubungan daw is protected by a jade slab with the word, "Where I live today, mankind will tremble." Then, another legend claims na during 1991, nakunoy Russian anthropologist nga ni-examine or ni tanaw sa iyang grave, and nakita si jag another inscription adto nga, "Whose open my thumbs should unleash another invader more terrible than me." The Khanates, the Tartar ruled Siberia and Central Asia from the 16th to 18th century. So the coming of Russia, trading caravans and Tsarist troops, Russian expansion into North Asia began in 1730 when Kazakhstan hordes surrendered to troops of the Tsar. After this, the Russian had carried out its new territory in North and Central Asia. Russia set up a centralized colonial system that the Czar and Moscow was regarded as the little father of Indian people. This colonial policy was paternalistic but not totally dictatorial. So during sa ika-16 hanggang ika-18 ng siglo, nakita ang pagdating ng mga Russia, trading caravan at mga tropang sakris. Ang pagpapalawak ng Russia sa kahilagang Asya ay nagsimula noong 1730 nang sumuko ang mga sangkawan ng Kazakhstan sa mga tropa ng Caesar. Pagkatapos nito, naisagawa na ng mga Ruso ang bagong teritoryo nito sa Hilaga at Gitnang Asya. Nagtatag ang Russia ng isang sentralisadong sistemang kolonyal. Ang Tsar sa Moscow ay itinuring na munting ama ng mga mamamayan ng Andean. Ang kolonya na patakarang ito ay paternalistiko ngunit hindi ganap na dictatorial. All that changed, however, with the coming of communists after the 1970 Russian Revolution. Mongolia became an independent country in its inner half province of China. The 5 Central Asia states became part of the Sixth Republic of Soviet Union, USSR. So, lahat ay nagbago, gayunpaman sa pagdating ng mga komunista pagkatapos ng 1917 Russian Revolution. So, daghan daw na change ani during 1970 tungod sa Russian Revolution. Ang Mongolia ay naging isang malayang bansa at ang panloob ng kalahati nito ay isang lalawigan ng China. So, ang Mongolia is nagkaroon sila ng freedom, then ang kalahati nito ay nahimong lalawigan ng China. Ang 5 estado ng Gitnang Asya ay bahagi na 16 republic na tinatawag na Soviet Union, USSR. So, ang 5 Central Asian state kay nahimong part sa Republic of Soviet Union, which is USSR. Private property was abolished as
Stalin murdered 10 million Collax landowners. The local herdists were forced to enter into collective farms and to work in heavy industry, which benefited the Kremlin planner in Moscow and only lost their local needs. Russian advisor, technology scholars, and other professionals came to teach the Muslim Asian a new way of life method of education. The, the Cyrillic Russian language, European arts and science, and of course, communist ideology. Millions of people, whole nationalities from West Russia were deported to Siberia and Central Asia. Apart from the exiles and political criminals, inalis ang pribadong pag-aari dahil pinatay ni Stalin ang 10 milyong Kulak. So, during ani nga time is mga tag-ija sa mga tag-ija sa lupa kay pangpatay sila ni Stalin. Kay syempre gusto ni maija tanan bitaw. Then ang mga lokal na pastol ay napilitang pumasok sa mga kolektibong sakahan at magsalita sa magtrabaho sa mabibigat na industriya na nakinabang sa tagaplano ng Kremlin sa Moscow at nagtatagal lamang ng kanilang mga lokal na pangangailangan. Dumating ang mga tagapayo ng Russia, technologies, scholar at iba pang professional upang turuan ng mga Muslim na Asyano ng isang bagong paraan na pamumuhay. So niabot daw kanang Russia bitaw nga mga professional, technologies, scholar at ibang professional upang turuan ng mga Muslim ng another way of para mabuhi bitaw sila another way of livelihood kay tungod lagi atong pampatay ang mga tag-ija sa mga sakahan inga na ni Stalin. Ang wikang Cyrillic na Russo sining at agham sa Europa at syempre ang ideolohiyang komunista. Milyong-milyong tao, buong nasyonalidad mula sa kanlurang Rusya ang ipinatapon sa Siberia at gitnang Asya, bukod sa mga tapon at mga kriminal sa politika. The Soviet Communists modernized roads, railings, irrigation system, industry, education to be better exploit the area. Due to the region's isolation, the Kazakhs, Uzbeks, Kyrgyz, Tajik, and Turkmens remain a blending of culture and Inner Asia, Islamic, Turkic, Persian, and Mongolian. The Soviet presence left a legacy of oppression, ethnic tension, and environmental problems that native did not really like. Ginawang moderno ng komunistang Soviet, ang mga kalsada, rehas, sistema ng irigasyon, industriya at edukasyon upang mas mapagsamantalahan ang lugar. Dahil sa paghihiwalay ng kanilang mga rehiyon, ang mga Kazakh, Uzbek, Kyrgyz, Tajiks at Turkmenia ay nanatiling isang timpla ng mga kultura sa Inner Asia, Islamic, Turkic, Persian at Mongolia. Ang presensya ng Soviet ay nag-iwan ng pamana ng pang-aapi, tensyon sa etniko at mga problema sa kapaligiran na hindi talaga gusto ng mga katutubo. So, mula ni Ujun kaning mga tao aning lugar kay nakahatag po ning mga Soviet communist o mga problema nila. Contemporary era. After the collapse of the USSR,
USSR in 1989, the five Central Asia states became independent. Although they are struggling democracy, three of them, Mongolia, Kyrgyzstan, and Kazakhstan, have made great progress. Apart from these five independent republics, they are remnants of the old Turkeys and various neighboring countries, the Oysegurs and the Xinjiang Autonomous Region. The Turkey region of southern Siberia remained with Russia. Matapos ang pabagsak ng USSR noong 1989, ang limang Central Asia ng stans ay naging malaya. So, ang lima ka stans ani kay naging malaya sila. Bagamat sila ay nakikipagpunyagi sa mga demokrasya, tatlo sa kanila, Mongolia, Kyrgyzstan at Kazakhstan ay gumawa ng malaking pag-unlad. So, ang tulo ato nila, which is Mongolia, Kyrgyzstan, and Kazakhstan is nakahimo kunog na paunlad kuno nila ang ilang lugar. So, ni-exil silang tulo. Bahagi mula sa limang independent na republika na ito, may mga labi ng mga lumang Turkey sa iba't ibang kalapit na bansa. Ang mga Oysgur sa Xinjiang Autonomous Region, Turkey, ang mga region ng Timog Siberia ay nanatili sa Russia. So, ag-uban pod is nanatili ra sila sa Russia. Ag-ubang nabilin nga mga relihiyon. Ang nabilin nga mga lugar ba, nagpabilin sila sa Russia. Ang mga tao ito nagpabilin sila sa Russia. Turkey region also remain in Afghanistan as whole and northern area of Pakistan. Mga sumunod na bansa ay ang Turkey is nagpabilin sila sa northern area of Pakistan. And the post of 1911 global war on terror, the Central Asia region have become of strategic importance to big power plays again. Sa post na 1911 na global war on terror, ang leyon ng gitnang Asya ay naging estratehikong kahalagahan sa muling paglalaro ng malaking kapangyarihan. Sinasabing ang mga rehiyon ay madaling kapitan ng kawalang tatag at mga salungatan sa etniko na walang pakiramdam ng pambansa o reliyon na pagkakakilanlan. So, kaning region is parang murago sila ikaugalingon nga identity ba mo dali ra pud sila masakop. Then during sa kaning 9/11 global war and theory is kuan man ni siya mo ni katong war bitaw nga nahitabo sa Afghanistan. Then 9/11 is kuan ni siya terrorist attack nga mo na ni-refer siya sa 9/11 terrorist attack na siya nga nahitabo during 2001 sa Afghanistan. So sila is wa man sila sariling pagkakinalan. So dali ra jud sila murag nasakop sa katong mga terrorist bitaw sa moto. The following country project their influence into the area. Russia as the former overload, China due to Tibet oil and energy issue, and the Oysgurs in its Xinjiang province that have links with Uyghurs and the Central Asia republics. Turkey due to ethnic and linguistic ties, an oil pipeline and other economic ties. Iran, the seat of historical empires that dominated Central Asia with historical and cultural links and oil interests. Pakistan with interest in natural gas and oil and access to the sea.
Ang mga sumunod na bansa ay nagpakita ng kanilang impluwensya sa lugar. Russia bilang ang dating overload, China dahil sa mga isyu sa Tibet, langis at enerhiya, at ang mga Uyghur sa Xinjiang province. Nito naman may mga link sa mga Uyghur sa Central Asia Republic. Turkey dahil sa ugnayang etniko at linguistiko sa isang pipilay ng langis at iba pang ugnayang pang-ekonomiya. Iran, ang upuan ng mga makasaysayang imperyo na nangingbabaw sa gitnang Asya, na may mga makasaysayang at kultural na mga link at mga interes sa langis. Pakistan na may interes sa natural na gas at langis at akses sa dagat. So that will be the end of my discussion. Thank you for listening.